Human error, clerical error, okay lang yan. Basta sa una lang, pero wag naman yung paulit-ulit. Sabi nga nila, once is enough. Maiintindihan mo pa yun kasi first time magkamali. Two is too much, diba? Ibig sabihin, sana natuto ka na sa unang pagkakamali. Tsaka, third times ng pagkakamali nila yun eh. So, syempre, napapaisip ka, wala na bang pagbabago paulit-ulit? Actually, suki na nga ako ng mga remittance center eh. Kada sahod talaga nagpapadala po ako sa probinsya namin. At sa tagal ko na rin nagsisend, ito, nakaipon na rin ako ng mga card sa Cebuana, tsaka sa M. Luwilier. Tsaka ngayon ko lang trinay itong Palawan Express kasi sabi ng kapatid ko, doon daw ako mag-send at yun yung malapit sa kanilang area. December 2 ba kayo? 2. Ito po. Sir, pwedeng paki-double check yung ano kasi yung last na padala ko mali yung ano eh, yung pangalan ko. 2 beses na. Sa probinsya pa kasi yung magki-claim eh. Baka ano eh, pamasahe niya sayang pag hindi inano. Mga beshi, hindi ko kanina mapigilan yung sarili ko sa ano na magsalita sa Palawan, no? Kasi third times na silang ano eh, nagkamali doon sa resibo. Syempre, pagka mali-mali yung entry nila, kawawa yung magre-receive. Babalik-balik yan. Lalo na nung isang araw, papasok ako sa trabaho, nagpadala ako sa kapatid ko. Dahil sa pagmamadali ko, hindi ko chinek agad yung resibo. Tapos pagsakay ko sa bus, nung tinignan ko yung resibo kasi isisend ko sa kapatid ko yung detalye ng padala ko, napansin ko mali yung spelling ng pangalan ko, yung Irene naging Arin na. So paano na yun? Papunta na ako sa trabaho. Sabi ko sa kapatid ko, i-try mo na lang ilagay kung ano yung nandyan sa resibo. Total naman yung magre-receive. Tama naman yung pangalan. So, i-claim mo na lang kako. Kung magreklamo yung ano, sabihin mo sa akin para balikan ko yung branch dito sa may Bicutan. Alam mo yun, nagtatrabaho din naman ako sa customer service pero mini-make sure ko naman na yung nilalagay kong entry sa customers information tama kasi yung account namin nape-penalize yan pag nagkakamali ka ng entry sa mga customer information eh. Hindi ko naman nilalahat ang Palawan Express pero particularly dito sa branch na to, sa may bagong bukas na branch ng Upper Bicutan, simula nung nagpadala ako hanggang ngayon, pangatlong times na nilang mali. Alam mo yun, yung once na magkamali, okay lang sana yun eh. Kasi sinasabi mo, dapat sana wag naman nang maulit. Yung 3 beses, too much na yun. Yung babalik-balik ka pa, napaka-hassle, diba? Tsaka may isa pa akong experience sa kanila, yung kukuha ko ng padala galing sa tita ko. Nangyari, siguro dahil hapon na, ang sinabi nila sa akin, close na daw. Pumunta na lang daw ako sa branch dun sa may sa may pae. Ang alam kong ng pae dun sa ilalim ng tulay nun, kaso dahil may construction site dun, yung branch nila napunta dun sa, yung may kanto, bago yung budget mart dun, papasok ka pa dun, para lang i-claim ko yung pera na padala nun. Papasok ako nun. So, napaka-hassle, diba? Hindi naman talaga ako dapat magpapadala dyan sa Palawan kasi yung unang beses na experience ko, parang hindi tama kasi wrong spelling.
dapat sana bago nila i-enter sa database nila yon, dino-double check muna nila, 'di ba? Ikaw nga na nagpapadala, dino-double check mo yung sinusulat mo para hindi mamali. Sila na nag-enter pa lang nagmamali. Paus pa ako mga kabeshe, pero hindi ko talaga maiwasang magsalita kasi sobrang inis ko. Alam mo yon, dapat sana kung sa customer service ka nagtatrabaho, gawin nila ng maayos yung trabaho nila kasi customer ang pinaka main na yung source ng income ng negosyo nila. So kung mawawala yung mga customer nila dahil sa mga mali-maling datang ini-enter nila, edi paano yun? Kawalan nila yun. 'Di ba?